Alas 12 ng hating gabi ay umalis na kami para puntahan ang libingan sa Magaraw, Camarines Sur. 15 minuto ang layo nito mula sa aming pinanggalingan. Madilim ang daan, paliko-liko at halos wala ka nang marinig na anumang ingay sa daan. At pagdating namin sa nasabing sementeryo ay ito ang tumambad sa amin. Isang maliit na sementeryo na nasa gilid ng kalsada. Bilang lamang nakabukas na ilaw at sa dulo naman ito ay sobrang dilim. Alright guys, so nandito kami ngayon sa isang sementeryo dito lang sa Magaraw, Camarines Sur. Mismo lang sa harapan ng sementeryo. Ito yung sinasabi ko sa inyo. Ayan. So medyo maliwanag pero subukan natin na explore at makipag-communicate sa mga posibleng mga kaluluwang hindi natin nakikita sa sementeryo ito. So halika, pasukin natin ang sementeryo ito. Alright guys, so nandito kami ngayon sa may sementeryo dito lang sa may. Habang nilalakad namin ang daan ay nagulat kami kasi meron kami nakitang bukas ng nicho na ang laman ay kabaong. Kabaong? May nakalabas pang kabaong dito. Ito hindi natin alam kung may laman ng kabaong na to. Grabe, ang haba. Lumang-luma ng kabaong. So ito yung paligid namin dito. Medyo mga nicho ay nagtataasan na yung mga damo. So bago lang itong sementeryo dito. May bagong patay doon. Habang palapit na palapit kami sa dulo ay padilim din ng padilim ang daan. Sa gilid medyo madilim na. Ito mga bago pa oh. Maliit lamang ang cemetery nito kaysa doon sa mga pinupuntahan namin. Doon mga apartment. Ayun oh. Nakikita naman flashlight ito mga apartment yan. Tapos ito yung ginagawang katapilya dito sa cemetery nito. Ito yun. Nagulat ako doon sa kabaong na yun. Nasa labas pa ng nasa loob ng nicho pero walang lapida sa loob. Wala nakabagat na naman lapida. Ito mga bago lang na libi. Nang naabot namin ang dulo ng sementeryong ito ay may napansin kami mga bahay. Isa na dito ang bahay ng sepulturero ng sementeryong ito. May daanan pa dyan. May mga bahay. Ayun. Dito kasi medyo masukan na ang daan dito. Ito mga apartment pa. Kaso nakakatakot lang dito. Habang tinitignan ko ang dulong yan ay napahinto ako kasi meron akong narinig na parang isang yabag ng mga paa. Kaso nakakatakot lang dito. Ngunit hindi ko na ito pinansin kasi baka yabag lamang ito ng aking mga kasama. Medyo mataas na yung mga damo. Kinakatakutan ko dito ahas. Ang mga bagong patay lang. Bagong libing lang dito. Habang patuloy ang aming exploration ay napansin ko na ang daming bagong libing sa cemetery nito. Dito yung bahay ng sepulturero eh. Ito bagong libing lang. Daming bagong libing dito. Ito halatang kakabulok lang ng daon no. Yan ang bulaklak. Doon yung bahay ng sepulturero. Ayan, ayan dyan.
kung nag-up tayo ditong restores, wala ditong restores kasi yung iba daw kinukuha. Sa mga in-explore namin ng mga cemetery o kadalasan, meron isang lugar para sa mga kalansay ng mga tao na hindi na kinukuha ng mga kapamilya. Dito wala. Ito yung magandang mausoleo dito. At habang papasok kami sa lugar na to ay meron kami nakitang isang motor. Isang motor na pwedeng pag-aari ng sepulturero o mga taong nakatira dito. May nakapark na motor. Dito bahay na. Hindi tayo dyan makadaan, no? Dito na yata yung bahay ng sepulturero. Ayun dulo. Ito na nga yung bahay ng sepulturero. Okay. Wait, mas pinili na namin umalis para hindi na kayo makaistorbo. Siguro may ata si madam, so huwag na natin istorbohin. Kasi baka magulat pa. So ito yung cemetery dito sa may Magaraw. Kaso lang ina-expect ko dito, akala ko sobrang dilim para magamit natin yung mga gadget natin. So ngayon, nangyari lang dito, exploration lang. Pero punta natin isang lugar doon na kung saan sinasabi ni kung kapatid ng sepulturero na doon daw nilibing yung ibang nagpakamatay. Habang pabalik kami ay may napansin ako. Isang lugar na libingan ng mga senior citizen nating na mayapang mga kababayan. Ito mga senior citizens mausoleum. Ayan o. So halos lahat dito nilibing ng mga matanda na. Ito, may bagong libing na naman dito. Yung bagong libing. Ayan o. Kung makikita nyo yung mga dahon dito, kitaasan na yung mga damo. Ayan. Ito yung chapel ng simbahan. Alright guys, so nandito kami ngayon sa ginagawang kapilya dito lang sa sementeryo. So meron kayong mga nilagay dito mga gamit na kung saan yung isa sensor, tapos meron kami dito nilagay na motion ball. So, turo ko sa inyo kung paano gumagana yung REM pad. Dito, pag may lumapit sa kanya, tutunog yan. So, ito naman, pag may gumalaw, iilaw. So, same yan doon sa tatlong nakalagay. Isa, dalawa, ayun sa dulo. Tapos tatlo. So, meron tayong hawak dito ang Holy Grail na sinasabi ng paranormal na matagal na itong panahon na mga gamit na to na kung saan hindi daw ordinary yung mga boys ang mga nare-record nito. Kaya daw na face out to way back 2020. So ngayon, subukan natin gamitin to para makipag-communicate. Medyo maliwanag ang cemetery ito pero subukan natin makipag-communicate kung tutunog yung REM pad na yun tapos mga ilaw dito. So ngayon, may kapag-usap na tayo. Magandang gabi, nandito kami ngayon sa cemetery na kung saan dito kayo nakaimlay sa lugar na to. So may nakalagay kaming mga gadget dito sa harap ko kung saan may mga motion ball, tapos meron tayong REM pad. So kung meron ba kaming kasama dito na hindi namin nakikita, so kung sakali pwede mo patunugin yung REM pad na nakalagay doon sa may mesa ng kapilyang ito. At kung hindi nyo man gustong galawin ang REM pad, meron kaming tatlong motion ball na iilaw kapag ginalaw ninyo. At sa mga oras na ito ay wala kami nakuhang sagot sa mga gadget dala namin. Ngunit tinuloy namin ang pagtatanong, nagbabaka sakali na may makuha kayong mga sagot mula sa mga gamit Kung na to. makikita nyo, nasa likod ko mga magandang mausoleo na cemetery ito. Tapos doon naman sa bandang kanan ko ay libingan ng mga senior citizen.
Tapos doon sa may likod nito, ito yung sinasabi ng kapatid ng sepulturero Sa mga oras na ito ay muli kami nakarinig na yabag ng mga paa na halos malapit yun daw, lang sa yung aming mga lokasyon. na nagpakamatay tapos sinalvage. Pero nagulat lang ako doon sa kabaong na nakalagay doon sa may loob ng nicho na wala talagang takip. Hindi ko alam kung may patay pa sa loob o kalansay na lang yun kasi medyo matagal na yung kabaong na yun. Magandang gabi. Nandito kami ngayon sa himlayan ninyo. Nais lang namin alamin kung may kasama kami dito hindi nakikita. Pwede ba namin malaman kung nandito ka lang sa tabi namin? Meron kami mga nakalagay ditong mga gamit na pwede nyong patunugin o pwede nyong pailawin upang malaman namin kung may kasama kami dito. So pwede ka rin sumagot dito sa Holy Grail na to na kung saan na-record ang posibleng pwede mong sabihin sa amin. Pwede ba namin malaman kung nandito ka lang sa tabi namin? Meron kami mga nakalagay dito mga gamit na pwede nyo patulugin at pwede nyo pailawin upang malaman namin kung may kasama kami dito. So pwede ka rin sumagot dito sa Holy Grail na to na kung saan na-record ang posibleng pwede mo sabihin sa amin. Wala nga akong nakuhang anumang response na nagbumula sa Holy Grail. Kaya sa mga oras na ito ay muli ako magtatanong sa ikalawang pagkakataon. Ngunit sa hindi inaasahan, ito yung nangyari. Isang tunog ng rempad na indikasyon na meron kaming kasamang hindi namin nakikita. Naghintay uli ako ng ilang minuto, umaasa na babalik ulit ito, ngunit wala na akong nakuhang anumang sagot na nagbumula sa rempad. Kung kayo ay istorbo namin sa cemetery ito, humingi kami ng patawad, humingi kami ng pasensya. Wala kami anumang layunin para istorbohin kayo dito. So nais lang namin mag-explore sa lugar nyo, sa bahay ninyo. So sana hindi kayo sumunod sa amin. Magandang gabi sa inyo.